bata, baka zombie yan. Tulong. Ba't may mga dugo yung damit niya, Dok? Tulong. Ano? Tungan niyo ako. Ayos ka lang. Ano nangyari sa'yo? Baka nabiktima siya ng mananabas. Ano? Baka nabiktima siya ng mananabas. Naku, mananabas na naman. Nakalabas to? Oh, yung ginawa sa Ay, kanya. nagkagaya sa'yo. Kamay mo. Kailangan natin tutulungan. Baka maubusan ng dugo. Sige, sige. Uy, ayan ako. Uy, Uy, mga bata. lala. Ano? Yan na ba yun? Junjun, saan pa banda? Mga bata, baka zombie yan. Tulong. Ba't may mga dugo yung damit niya, Dok? Tulong. Ano? Tungan niyo ako. Ayos ka lang. Ano nangyari sa'yo? Baka nabiktima siya ng mananabas. Ano? Baka nabiktima siya ng mananabas. Naku, mananabas na naman. Nakalabas to? Oh, yung ginawa sa kanya. Ay, nagkagaya sa'yo. Kamay mo. Kailangan natin tutulungan. Baka maubusan ng dugo. Sige, sige. May first aid ka ba dyan, Dul? Yung mga bata, hanapin ng mga panglunas niyan. Ang gamot. Oo. Baka mga herbal, meron kayong alam. Hirap kasi yung mga herbal na gamot kasi nasa gubat yun eh. Tama eh. Anong nangyari sa kamay mo, Dong? Nasaan yung kamay mo? Pinatulan ako ng kamay na mananabas. Nakachus. May kasama ka bang... Wala, pero meron ako nakita ng may sakir na green na bag. Mananabas. Mga rebelde yun eh. Hala! Napitan ko sana kaso inatake ako. Kaya nakatakbo ako. Anong ban? Anong kulay? Kulay green yung ban eh. May nasakir doon. No? Ban? Parang pamilyar rin, Dok. Ban. Hala, hindi pan siguro doon. Multicab. Multicab. Ay, multicab pala doon. Ay, sila yung mga rebelde na kumuha sa libro. Wala yun. Tama. Iba sila yun, Dul. Oo. Nakita ko. Pero ikaw yung nalapitan, di ba? Ikaw yung nakakita nila? Ilan sila? Hala. Sinapchap ng Sinapchap ng mananabas doon. Ano? Sila yan doon. Pinuputa ng ulo, paa, kamay, saka mata. Semua yung mata kinain. Hala. Grabe yung mananabas. Pangis. Mag-ingat tayo. Ito, nasa malapit lang yun. Ano? Uy, dito kayo, dito kayo. Mag-ingat tayo. Baka nasa malapit lang yun. Lah, lah. Anong gagawin natin? Ito yung mga bata. Uy, mga bata. Dito kayo mga bata. Hindi natin ito maagapan. Tumamatay siya. Naubos na sa dugo. Patulungan natin siya. Anong gagawin natin? Tulungan niyo ko. Sige, nahihina na siya. Dapat lagay mo natin sa bahay. Tutunan muna natin lagi. Sige, sige. Sige. Lah, ano yan? Ayan na siya! Ayan na siya! Uy, ayan na siya. Uy, Uy, mga bata. lala. Ano? Yan na ba yun? Ayan na yan! Lala. Ano na? Ano na, Dol? Rabo, rabo. Paano yan? Iwanan natin yan. Sige na. Sige na. Tulungan nyo, tulungan nyo. Dali. Dali, dali. Dito, dito. Dito. Dali. Oh. Sige, sige. Oh. Takbo. Oh. Hala. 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 Papalapit na siya. Oh, let's go. Dito. Dul, bilisan mo, Dul. Sige. Ah. Dul. Bilisan mo, Dul. Hala, hala. Ay, sa kamay niya. Nasa kamay niya yung kamay ng tao. Ah. Ito. Lala. Ito. Hoy, bilis.
Ang puno! Nandiyan na to! Dito! Dito! Balik, balik! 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 Ah! Dito! Ah! Ayan na! Ayan na! Bilis! Ah! Dito! Takbo na! Ah! Takbo! Ah! Takbo! Sige! Ah! Ah! Ay, pupunta dito! Sige, sige! Sige! Ah! Sige! Tumagawin natin! Ah! Sige na! Wala na! Ah! Ayan na! Ah! Ayan na! Ah! Ayan na! Ayan na mga kaidol! Isang mananabas! Inatake kami! Dito! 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 Ah! Dito! Dito! Wala na! Ah! Nawala! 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 Saan ba? Saan ba? Wala na! Dito! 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 Dali! Ako! Nandito! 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 Ah! Dito! Dali tayo! Dali! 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 Balik kayo! Balik! Balik kayo! Balik! Kuya Pito! Kuya Pito! Lagot na! Halina kayo mga bata! Huwag kayong iwan ang ulam! Iwan ang ulam! Iwan ang ulam! Iwan na ako! Dali na! Sige na! Takas na kayo! Takas na! Sige na! Kuya Pito! Ito! Labanan mo kaya kayo! Iyan na ako dito sa sarili nyo! Tawan mo yan! Hindi ko yan pino! Tawan mo yan! Tulungan mo, Rambo! Naku! Paano natin maligtas si Kuya Pito? Hindi natin yan kaya! Hindi mo bitawan, papatayin kita! Naku! Hindi natin kaya yan! Dul, tulungan mo, Dul! Hindi natin kaya yan! Ha? Hindi natin kaya! Rambulan mo pagkasala natin! Tawan mo si Kuya Pino! Ito paminangan! Pinano! Walis na kayo! Kakainin ko yan ako! Dul! Hindi mo bitawan, papatayin kita! Kakainin mo ako! Subukan mo! Dul! Hindi natin kaya yan! Oo! Sira mo lang yung pagkasala natin! Oo! Batik ka pala, Rambo! Naku! Ano gagawin natin dito? Matay si Kuya Pino! Hoy, Rambo! Bakit ka tumakbo, Rambo? Natakot ako sa kamay! Naku! Ito! Ala, ayan na! Nilabanan niya! Ito! Ala! Anong gagawin natin doon? Lagot na! Ala! Natin! Sige, tara! Puntaan natin! Kamay! Patayin kita! Ala! Ayan na! Wala na! Nakalayo!